Hello mga ka-life, welcome to my channel. At ngayon, gagawa tayo ng no fridge ice cream in 5 minutes. Is it true? Let's try to find out. Ito na yung pag-asa sa mga walang fridge, guys. Ayun, kailangan natin ng 1/2 teaspoon ng vanilla, 1/2 cup of full cream milk or whole milk, 1/2 cup creamer, 1/4 cup of sugar, nips, optional lang to guys, kung wala pwede rin. 4 cups of rock salt, ice cut or cubes, dalawang mixing containers, dalawa yung kailangan natin guys kasi dalawang flavor yung gagawin natin ngayon. Ayan, yung Milo flavor at saka yung vanilla flavor. Imimix na natin yung milk, creamer, sugar, at yung 1/2 teaspoon ng vanilla sa kabilang container. Ayan, imimix natin siya mabuti, isi-stir natin hanggang sa matunaw na yung sugar. At kung tunaw na yung sugar guys, pwede na natin siyang isalin sa plastic. Kailangan talaga ng plastic zipper bag dapat, pero hindi ako nakakita ng plastic zipper bag sa supermarket, kaya ito nang gamit ko. 3 piraso ito na plastic guys, ino-overlap ko para hindi mag-leak. Ayan, tanggalin natin yung hangin kasi hindi kailangan yung hangin sa loob. Tapos, i-close natin siya. Close natin mabuti guys para hindi tatagas yung hindi papasok yung alat ng asin. Ayan, kailangan ulit natin ng plastic. Mas malaking plastic ang kailangan natin ngayon guys. Ito 2 piraso, i-overlap ulit natin. Ito yung ating lalagyan ng ice. Ayan, lagyan na natin ng ice. Medyo marami-raming ice ang kailangan natin guys. At tapos, lagyan natin ng asin. Yung asin guys, ang nagre-retain ng temperature ng ice, kaya hindi siya agad natutunaw pag may asin. Pisil-pisilin muna natin, imimix natin yung ice tsaka yung asin. Ayan, pagkatapos ilalagay na natin yung ating unang mixture. Gagawin din natin ito guys sa pangalawang bag ng mixture natin. Same procedure. Ayan, pagkatapos, lagyan ulit ng ice tsaka asin. At i-close na natin. Ngayon, kailangan na natin ng tuwalya para pambalot ng ating mixture kasi masyado siyang malamig, guys. Ayan, exercise tayo. Exercise for 5 minutes. Yugyug, taas. Ayan, sa side. Exercise. Eto na guys, exactly 5 minutes. Totoo siya guys, 5 minutes lang talaga. Ito na yung ating vanilla flavored ice cream. Tapos lagyan natin ng nips. Matatakam talaga ang inyong mga anak nito guys. Ito naman yung ating Milo flavor. And it's time to taste the ice cream. Kakain ako ng ice cream ngayon. Masarap nyo guys. Ito yung Milo flavor. At ito naman yung vanilla flavor. And now it's time for my carpintero husband and my helper, my son, to taste the ice cream. Pasensya na kayo sa kamay ng aking karpinterong husband guys kasi hindi siya pwedeng maghugas ngayon. Delicious.